Daming isda guys. Oh, yeah. Daming isda. Maliliit. Ang daming isdang maliliit. Maliliit. Ang lilit ng pamain natin guys. Oh, ang liliit. Ang liliit ng ating pamain. Ang liliit. Pain pa rin natin. Nagbabaka sakali lang. Oh, ang liit. Ang liit ng aking pamain. Yan, ang liliit. Puro maliliit, puro maliliit. Liit ng pamain natin. Woo! Fantastic baby. Puro maliliit, puro maliliit. Ang liit ng pamain natin guys sa Malasugi. Pero tapos na sa Maralasugi yan. Tirahin lang natin manabang. Barakuna. Maliit. Yan, ganyan lang guys. Puro maliliit, puro maliliit. Maliit na pamain. Boom! Fantastic baby. Tara na yuto ng pamaunta. Dito ko lang palumada guys. 1, 2, 3. Good morning guys. So manghuli naman tayo ng Malasugi Tagige. Fantastic baby. Tara na yuto ng pamain. Puro maliliit, puro maliliit. Nini. Oh, ang liit ng pamain natin guys. Yan. Woo. Ang liit. Oh. Hindi ka magpana man. Oh no! One. Hawag kitang shield. Shield bro. Tabi. Ano kung may mga lawi yan? Yeah.
6.5 hours later. Una ang ulong. Sumad na pre. Sumad kagad. Sinakmal kagad. Sumad na pre. Guys, malaking isda guys. Parang safe. Bang! Dalawang kilo. Laki guys. Kailan ka kurupot na sumbukong natin? Ayun guys, subali bawi na ako guys kasi masyadong mahangin. Subali nagtago lang ako dito sa pier. So bali yung pataw natin walang huli. No, wala. Mahirap guys mag-vlog pag masyadong mahangin, baka kasili pa rin yung ating camera. So ito guys yung mga nahuli natin guys. Ito yung pain natin. Ayan, ito yung maliit. No. Tapos medyo yung malalaki. At saka isang malaki. Yeah. Yan. So yung gamit ko nito guys ay yung numero 8 lang. So ginawa ko guys, para hindi siya makatakas, tinurusan ko ng tinurusan. So yun guys, na-stress. Humina siya. Kaya sumabay na lang siya sa paghila ko. So kanina masyadong mahangin guys. Oh no! Inabot tayo ng malakas na hangin. Pasma. Ay, inabot. Tugin na natin guys. Ito yung pain. Yan. Sa. Yung mga pain natin na di man lang tinira ng barakuda. 6 na oras na siya sa dagat. Ito yung kabalita sa killifish. So, di natin nadala yung para dito, yung maliit na bingwit. Bulinaw! Ayan, dilis. Dilis. Dilis pare. Dilis pare. Yan. Wala man kaya kitang pirag pambagalgipan nila, kaya naglamod kita. At saka isang malaki. Oh no! Wow, fantastic baby. Masaya na naman yung mga bata.
Sa maghapon, ito ang ating nahuli. Salamat sa Diyos. So yun guys, so bali salamat pala sa pag-subscribe at pag-suporta nyo sa aking YouTube channel. Sa mga bago ko pong subscriber, salamat po. God bless you always. So yun guys, so hanggang sa muli. Bye! Let's go.